Shout out, shout out. Somebody to show, somebody. Wala pong tao ah. Oh, may tao na po. Joanna Sala, shout out. Maria Baido, magandang gabi kaagapay, shout out po. Welcome po sa ating live. Nakapag-live na naman po tayo. Sally Alegria, good evening po Mr. Pogi. Ano na balita sa dalaga natin? Wala pa rin po tayong update kay Reyna. Wala pong lumalabas. Pero alam ko po, abangan daw yung United Nation doon kay Roda. TC De Leon, shoutout po. Miglab shoutout. Joanna Salas, shoutout. 23 million views. Shoutout po sa lahat po na nandito. Pagigising lang po natin. Nakapag-live agad. Maria Concepcion Timbang, good evening po. Totoo ba na iiwan ng Japan Charity Group si Reyna? Yan ang sabi ni Hasan kanina sa live niya. Ay wala pa. Kung ako po ay hindi ko po alam po yan kasi wala pa naman po akong update. Hindi pa po ako pumasok sa Japan. Pero kung bibitawan po, siyempre, sasabihin ko din po yung kung talagang bibitawan po siya. Pero pag binitawan po siya, parang wala na rin po yung grupo. Parang natibag na din po yun. Pero hindi ko po alam kung bibitawan. Itatanong ko rin po. Mili Balero, magandang gabi po sir. Kaagapay, kumusta na po kayo sir? Okay lang naman po. Nakapag-live na naman po tayo. Saan na dito siya Yan po, tinawagan ko po yung namin. Hello tita. May So ibig sabihin hindi bibitawan ng Japan Charity Group si Reyna. Kasi may nagko-comment. May nagko-comment po eh. Si Reyna ngayon, bitawan. Pero naglaro lang muna na iwas gulo. Kasi diba tayo Reyna kasi lang tayo nagayat po ganito. Pero iwas lang muna. Pero sabi ko, bigla lang kayo. Meron din kami gagawin. Pero ginagawa niya dito kayo sa kung saan. Doon namin ibigay yan sa Argentina. Sabi ni Hasan, hindi yan sa aking pangalan. So... Napakinggan yung ni Reyna. Ni Hasan ngayon. Narinig ko nga, nakita ko kasi kayo kayo rin. Naka-live ako eh. Ano man narinig ko? Sa tingnan ko, yung mga ito sa itsura. Yan, no? Ito na yung narinig ko sa Hasan. Talagang naraman si Tata. Saan mo kasi narinig ko?
Shoutout po sa 58 million views. Naka-live po ako. Tinatanong nila kung bibitawan. Siyempre, tumawag po ako para alam ko. Hindi bibitawan ng Japan Charity Concern. Nandiyan pa rin sila. Sa ngayon po, dahil muna, kasi nga dahil sa mga issue, iwas mo ng konti. Hindi natin bibitawan. Nandiyan pa rin tayo. Mag-supportin. Hindi tayo mag-bibitawan. Nandiyan pa. So, ibig sabihin, hindi talaga bibitawan, di ba? Malinaw na po. Yan. Okay. Sige, okay na tita. Narinig nila. So, hindi daw po bibitawan si Reyna. Asan na po tayo? Shoutout po kagapay, musta po si Reyna, Nina, Molly. Okay lang naman po. Wala pa po tayong update. Pero sabi naman daw po na abangan daw po ulit natin yung sa United Nations sa po ni Kalingap Roda. Sweet Corn, shout out po, magandang gabi po. Magandang gabi din po, shout out din po. Lucia Tamalana, good evening kagapay. Nakita ko na nag-live ka kaya nag-comment ako agad at sabay tamsaktan na rin ako. Salamat po ma'am Tita Lucia. Asan na tayo? Maria Concepcion Timbang, good evening po. Totoo ba na iniwan na ng Japan Charity Group si Reyna, sabi ni Hasan kanina sa live niya? Ay hindi po bibitawan kasi tinawagan ko nga po si tita at pinarinig ko naman po dito na hindi naman daw po bibitawan. Maria Anita Beltrán, magandang gabi po kaagapay. Magandang gabi din po tita Linda, good evening. Kaagapay, kung wala update kay Reyna, kantahan mo na lang kami. Hindi po ako marunong kumanta, tita Linda. Anita Tamsaktan, salamat po. Shoutout po sa lahat po nandito. 85,000 views po tayo, 21 Tamsaktan. Joanna Salas, shoutout. Sweet Corn, sa live po ni Ma'am Roda, masaya si Reyna. Opo, doon po tayo makakaano ng update po talaga kay Roda. Rosmi Ahmad, good evening kaagapay, musta na sa'yo kahit si Mayora, sabi niya. Ayun nga po, pinaliwanag naman po ni Tita Hazel, tinawagan ko po kanina at pinarinig ko po na hindi naman daw po talaga bibitawan. Kumbaga, laylo lang daw muna dahil nga sa mga issue, sinisiraan po ang Japan. So, hindi pa rin daw, hindi daw bibitawan po talaga, hindi po. Ian MC Gaming, gandang gabi kagapay, Tamsakdan, salamat po. Salamat po sa 100 million views po tayo. TC De Leon, good evening, Sir kagapay, solid Reyna, solid forever Reyna, Mimay, and God bless po. Shout out po, Tita TC De Leon ng solid forever Reyna, Mimay. Shout out po sa inyong grupo po. Miay Moti, kumusta po na kagapay from Rosario, La Union? Sana wag kang bibitaw kay Reyna. Hindi naman po ako bibitaw kay Reyna. Kahit sabihin po natin na nakauwi po tayo sa Pinas at may sariling content. Nandyan pa rin po ang Reyna po natin. Shoutout po sa lahat na nandito sa live ni Sir kaagapay. Mili Valerio, Alegria, nakita ko si Reyna at Ma'am Roda nag-live nila kanina. Sumasayaw si Reyna, mini miss you, mabuhay. LB Tomas, good evening kagapay, musta ka na? Okay lang po. Emily Choson, good evening Sir kagapay, God bless you. Good evening din po at God bless din po sa inyo tita. Emily Choson, Tamsakdan. Irene Bonina, shout out Irene. Joanna Salas, shout out Irene Bonina, Tamsakdan, salamat po.
Maria Anita Beltran, hi, salamat, nakaluwag na ang dibdib namin. Maria Concepcion Timbang, salamat sir Kagapay sa update. Walang anuman po. Mili Baliga, salamat po sa inyong lahat ng Japan Charity Group sa pagmamahal nyo kay Bonsorina. Salamat po Tita Mili Valerio. Gemalyn Pinado, good evening po sa lahat. Oo, live siya hasap pero tapos na, magpaliwanag lang kasi inutusan daw siya na magpaliwanag lang siya sa mga nangyari Kaagapay. LB Tomas. Oo nga po, yun nga po ang sabi po ni Tita Hazel na yun nga po pinarinig ko po. Nina Muli, Tamsakdan Kaagapay, salamat po sa 115 million views po tayo, 29 Tamsakdan. Irene Bonina, kanina sa live ni Ate Roda, nagkatuwaan silang dalawa ni Rina, pinakita kanina ni Ate Roda. O, yan, dyan po tayo talaga makakaano po ng update kay Rina sa live po ni Roda. Erminia Santos, good evening Kagapay, musta na ka na? Ingat ka palagi. Okay lang naman po at kayo din po, ingat din po palagi. Corazon Patricio, Kagapay, may live si Roda, ang saya ni Rina, sayaw ng sayaw sa live. Yun nga po, napanood ko din po kanina. Maria Anita Beltran, maraming salamat po sa Japan Charity Groups. Robelin Sadsad, good evening sir Kagapay, musta na kayo? Musta na ang prinsesa natin? Miguel Upshot, okay lang naman po ako, at yun nga po na panoorin nyo po yung ni Roda. Doon nyo po makikita si Rin. Excuse me, si Rina po. Medyo naano tayo may nakakaligtan tayo sa pagbasa, mabilis. Dito na nga tayo sa Jerlyn Daria, Tamsakdan Kaagapay, salamat po. Ian MC Gaming, ay salamat naman at hindi nila bibitawan kasi nalungkot kami Kaagapay mo. Hindi naman po talaga bibitawan si Irina sa Japan Charity Groups. Erlinda Bautista, shout out po. Gina Tanhay po Kagapay, Tamsakdan, salamat po Tita Gina. At salamat po sa 125. Milagros Abilon, si Jomar ba wala na matatanggap, si Rina lang may roon at ilan? Anong ilan po? Tita Milagros Abilon, si Jomar ba wala na matatanggap, si Rina lang ang may roon at ilan? Ano pong ibig niyong sabihin Tita Milagros kay Rina kung may matatanggap at ilan? LB Tomas, oo, nag-live si Roda, nagsalita din si Rina sa camera at ang ganda niya. Irene Bonina, bakit siya sa sinasabing bibitawan ng Japan Charity Groups? Saan niya nakuha yung issue na yon? Siguro po, yun nga po yung tinawagan ko po kanina. Doon siya kumuha, pero pinarinig ko naman sa inyo yung boses po ni Tita Hazel na hindi naman daw bibitawan. Kung baga lang tawag nun, maglalaylo lang po, pero hindi po talaga bibitawan dahil nga po sa issue. Wait lang po, kape muna tayo. Princess Lynn Paasmagan, good evening Kagapay, nalulungkot ako sa balita na binibitawan na daw ng GC rin na mabuti at nilinaw ni Asa na di pala bibitawan ng GC rin na thanks God forever rin na tayo. Yun nga po, pinaliwanag naman din po ni Hasan na hindi naman daw talaga bibitawan. Celestine Espia, John Michael Billy, sa magandang gabi sa Kagapay, ulit na ako. Hindi po, saktong-sakto lang bro John, ang iyong pagdating.
Yolanda Carlos, good evening kagabi. Kumusta sana? Andyan ka pa kay Rina. Salamat naman at bibitawan si Rina ng Japan Community Group. God bless. Good evening kagabi. Kumusta? Kumusta sana? Andyan ka pa kay Rina. Salamat naman at bibitawan si Rina ng Japan Charity Groups. God bless. Opo. Hindi po talaga. Shoutout Ma'am Anita, John Michael Belisa. Shoutout daw po Tita Maria, sabi ni John Michael, si classmate. Annalyn Pirales, hi, good evening po. Good evening din po. Ni Aimoti, kagapay tamsak na from Rosario, La Union. Salamat. At Tita May, Leticia Makaraeg, tamsaktan kagapay ano ga nangyari ng watak-watak na yata, huwag naman hanggang gumaling si Rina, walang iwanan. Ay wala pong mangyayaring watak-watak po sa Japan po, hindi po. Hindi po nagwawatak ang Japan. Herminia Santos, masaya ako sa balita na hindi bibitawan ng Japan Charity Group si Rina. Marami kasi ang sabi-sabi na bibitawan na daw si Rina ng Japan Charity Groups. Ay hindi po talaga bibitawan. Ang Japan Charity Groups po ay hindi po bibitawan si Rina. Kasi kung once naman po na binitawan po si Rina, para saan pa po yung nila, yung grupo po. Nilpa Japlet, ay kagabi, magandang gabi, kumusta na? Ako'y naasar ako kay Jomar, kaya hindi ako nanonood kay Jomar. Pareho na sila ni Ido, nakilala na sila. Ian MC Gaming, hehe, kaagape, huwag kang bibitaw, kapit lang, salamat sa Japan Charity. Ay oo naman po, kapit lamang po tayo sa ating liig. Maria Anita, nauna ako sa iyo, John Michael. Nauna daw sa iyo, John Michael. Cross, magandang gabi kagabay. Shoutout sa lahat na nandito sa live mo. Shoutout po kay Tita Cross at sa lahat daw nang nandito sa ating live. Edmond Balse, tapat ng Metrobank Diet Watching. Ano daw? Tapat ng Metrobank Diet Watching. Salamat po kay Kuya Edmond Balse ng tapat ng Metrobank Diet sa iyong panunood. Maria Cherry Antonio, ayaw namin kay ano po? Bakit naman po, Tita Maria Cherry Antonio? John Michael Belisa, shoutout nga sa classmate, magandang gabi sa lahat. Shoutout Joanna Salas, John Michael Belisa, tamsak down sir, salamat po. Maria Anita Beltran, John, parang wala kaya kanina kay Ma'am Hasa. Siguro po busy po si John Michael sa live po ni Hasa. Yolanda Carlos, tamsak down. Annalyn Pirales, sending love Rina. Rosmi Ahmad, salamat kagapi kasi pinaliwanag mo na, kasi sabi bitawan na daw siya. Salamat, panatag na po kami. Ay hindi po talaga. Maria Chiri Antonio, kagapi nandito na ako sa Pinas. Ganun po, basan po kayo sa Pinas, Tita Maria Chiri? Baka magkalapit lang po tayo dyan. Maria Anita Beltran, shoutout Spike at Ma'am Ina. Absent pa po sila Ina at saka si Spike. John Michael, shoutout Ma'am Hasa and Ma'am Mayura, gandang gabi. Mariam Podarat, hi, hello po Kuya Kagapes. Patamsak Dan, good evening po sa inyo, God bless you. Salamat Mariam Podarat. Herminia, ang saya ni Rina sa live ni Roda, panay sayaw at nagbabasa pa siya ng comment, madaldal na siya. Ayun nga po, talagang pinatikiman tayo ni Roda na ipakita si Rina kasi matagal na pong walang update po sa kanya. Shoutout po sa 142 million views, 44 tamsak dan. 100 po ang hindi po nakatamsak, patamsak naman po.
Herminius Santos, ang saya ni Rina sa live ni Roda, panay sayaw at nagbasa pa siya ng comment, madaldal na siya. Akire Ingsam, good PM kaagapay, salamat sa Japan Charity Groups. Watching from Nan, ano po yun? Sang lugar po yun, Nan. Maria Anita Bertran, shout out John Michael, Ma'am Hasa. John Michael Belisa, Ma'am Anita, nanood kami ni Ma'am Hasa sa live ni Rowinim kanina. Milagros Abilon, si Ian Ramirez. Bakit po si Ian Ramirez po, Tita Milagros Abilon? John Michael, shout out Ma'am Ana Coroda. Shout out po kay Ma'am Ana Coroda, sabi po ni John Michael Belisa. Maria Anita Beltran, sayang hindi ko nakita ang live ni Rowena. Mariam Kudarat, Kuya, kaya nga Kuya kagapay, akala ko nga bibitawan na daw ng Japan Charity Group sila prinsesa natin kasi kami ay nalulungkot sa balita. Ay, hindi po. Hindi po mangyayari po yun na bibitawan si Reyna. Kasi sila Tita Mildred at Tita M, Tita Kat, ay marami pa po silang plano para kay Reyna. Yung plano, yung tulong na ibibigay pa. John Michael Belisa, shout out Spike and Ina, where na you? Tulog pa po sila si Ina at saka si Spike. Amelia, good evening po Kuya kaagapay. Kumusta na po kayo? God bless you. Okay lang po, Tita Amelia. Kayo po, kumusta po? Carmelita Biga Bautista, good evening po kaagapay. Good evening din po Tita Carmelita Biga Bautista at salamat at nakadalo po kayo ulit. Maria Chiri Antonio Tamsakdan, salamat po. Elby Tomas, ay nako, kanina umaga nag-live siya, sasabi niya bibitawan na daw ang Japan Charity si Rina. Kaya nga kaninang umaga sure na awa ako kay Rina kasi nakakaawa. Wag natin bibitawan si Rina. Shout out sa mga Japan Charity Groups. Stinili Cansino, good evening Sir Kagapay at Macarena. John Michael Belisa, Ma'am Anita, bakit di ka nakapasok kay Ma'am Ana Coroda? Hasa 26 TV, dito po si Hasa. Hasa 26 TV, good evening po Sir Kagapay at kay Maria at Sir John at sa lahat. Kung sino ayaw sa akin, malaya po kayo. Salamat pa rin ako, Rina pa rin. Kung sino naman po ang may ayaw kay Rina, kay Hasa, bakit naman po kayo wag niyo pong po si Hasa. Mabait din po yan si Hasa. John Michael, shout out po sa 153 million views, 53 tamsak daw. Sandaan po ang hindi nakatamsak. John Michael, shout out Ma'am Hasa, bigla ka nawala kay Rowinim. Bakit daw Hasa bigla ka nawala kay Rowinim? Robelin Sadsad, shout out John Michael Belisa, Migalab, shout out. Ian MC Gaming, sabi ni Ma'am si Hasa hindi po. Hindi naman po talaga bibitawan. Tsaka kung ano man po yung nasabi ni Hasa, siguro tinawagan daw po siya, pero tawag po nun, yung hindi po talaga bibitawan. Medyo hindi ko kasi narinig masyado yung sinabi ni Tita Hazel. Robelin Sadsad, shout out John Michael Belisa, Migalab, shout out. Ian MC Gaming, sabi naman ni Sis Hasa,
Neil Padilla Pletzer Kagapay, sabi ni Hasa, sabi bibitawan na daw si Rina, sabi niya kanina ng Japan Charity Group. Salamat Kagapay, nasad tuloy ako, basta Rina lang tayo forever. Ay hindi po bibitawan. Ano lang po, laylo lang po ng maglalaylo lang po yung Japan Charity Groups dahil nga po marami nga pong kumakalat na issue, sinisiraan po ang Japan Charity Groups, pero hindi po talagang bibitawan si Rina. Kung ano man po yung nasabi ni Hasa, siguro lang po yun. Itong baga, di ko kasi napanood yung sinabi din ni Hasa eh. Pero wala po. Kaya wag po kayong magtampo or magalit kay Hasa. Emily Choson, shout out Hasa. Shout out daw Hasa, sabi ni Emily Choson. Mods na sali, good evening Sir Kagapay. Good evening din po. Good evening din po. Shout out po sa 160 million views, 57 tamsaktan. Patamsak naman po. At sa lahat po ng hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman po. At syempre, ganun din po ang channel po ni G-Brad. Herminia, thank you po. Herminia Santos, thank you kay Lord at dininig niyang dasal na huwag bibitawan ng Japan Charity Group si Rina. Mods na sali, shout out po Kabay Tamsaktan, salamat. Julie Siberino, Sir Kagapay, sabi ni Hasa, binitawan na si Rina ng Japan Charity Group. Ay hindi po. LB, masayaan na natin sila Ido at Jomar, basta focus na lang tayo kay Rina, hayaan na natin kung doon masaya si Jomar, wag natin panoorin. Wala silang panindigan si Jomar sa mga sinabi niya sa live ni Dan, hindi malilimutan. Kung ano naman po yung kay Jomar tsaka si Edo, ay hayaan nyo na lamang po sila. Doon na lamang po kayo tumutok kay Princess Rina po natin. Maria Anita, sana pagdating mo sa Pinas agad kang mag-vlog. Siyempre, pagdating po natin sa Pinas, siyempre, unahin muna natin yung ating family. Siyempre, tawag po nun, kung bumawi muna tayo sa ating iniwanang pamilya. Yung mga 1 week siguro po yan. 1 week or 4 days, ganyan. Depende po. Juliet Ticker, good morning sa handsome host. Good morning din po, Tita Juliet. Salamat po at nakadalo po kayo muli. LB Tomas, si Ian at Dan, lagi nila dinadalaw si Rina. Iyan ang mga tunay na kuya. Shout out Juliet Digger, Maria Anita Beltran. Shout out daw Tita Juliet, sabi ni Tita Maria. Amelia, Kuya Kagapay, shout out po sa mga Japan sa pagmamahal nila kay Rina. Pagpalain po kayo lahat, gabayan po kayo lahat ni Lord sa araw-araw. God bless you. Joanna Sala, shout out. Maria Anita Beltran, hindi ko nga alam kung bakit hindi ako makapasok. Ima Basco, good evening Kagapay, totoo po na bibitawan ng Japan Charity Groups, God bless always good. Ay hindi po, sinabi ko na po, tinawagan ko na rin po yung si Tita Hazel, ay hindi naman daw po talaga. Kumbaga, tawag na, naglalaylo lamang po pero hindi po bibitawan. Juliet Digger, shout out din sa iyo Ma'am Anita Beltran, Migalab shout out. Robelin Sadsad, shout out Ma'am Hasa Mayora, Migalab shout out. Alicia Pidereso, Tamsaktan watching Macau. Salamat po Tita Alicia Pidereso. Maria Anita Beltran, Joanna Sala, sana mag-comment ka. Mag-comment ka daw Maria. Joanna Salas. LB Tomas, ay ako po, support lang ako sa iyo sis Hasa, hindi ako alis sa iyo, ingat ka lagi, love kita Kuya Kagapay, and happy lang. Salamat po Tita LB.
John Michael Belisa, Ma'am Anita, kanina ka pa dito sa live ni Sir Kagapay. Sino yung ayaw kay Ma'am Hasa? Karating ko lang kasi. Ross Cross, shout out po Ma'am Hasa kay Sir Spike at Mayora at Ana. OPP, hello po Kagapay, shout out po. Shout out din po Tita OPP. Herminia Santos, mabait siya sa pinagtatanggol niya si Rina sa mga basher ni Rina. John Michael Belisa, love tayong mga Karina. Maria Anita Beltran, hindi ko nakita ang pangalan dyan. May nagpalipad po. Salamat po sa YT People Mix TV sa 300 na ano po itong pera na to. Salamat po. Salamat po sa nagpalipad. May bisita po tayo si YT People Mix TV. Salamat po sa inyong pagdalo sa aking live. At welcome po kayo. Hindi ko nakita ang pangalan dyan. Jenny Lo. Hello, Kaagapay mo. Hi din po Tita Jenny Lo. Shoutout po at welcome po kayo sa aking live. OPP, galing ako kay GP sa live niya, lumipat ako sa iyo. Ganun po ba? YT People Mix TV, Migalap shoutout. New friends, subs naman from Japan. Ibaba nyo po yung yung link po nyo rito, tapos po natin para maka-support po yung mga nandito po. Salamat po sa inyong palipad po at welcome po kayo sa aking channel sa live. Maria Anita Beltran, huwag natin iwanan si Ma'am Hasa. Lahat po nandito, huwag niyong bitawan si Hasa. Mabait po siya. Robelin Salsad, maraming salamat sa Japan Charity Group sa pagmamahal niyo kay Princess Serena. Erlinda Bautista, dapat si Gibrad na lang ang ginawang alalay ni Rina, mas babait pa kaysa kay Edo Jomar. Ang tanong nga lang po Tita Erlinda Bautista, wala na nga po si Gibrad sa Kalingap, tinanggal daw po sila. Ima Velasco, shout out Ma'am Hasa, Ana Coroda Mayora, OPP love lang po tayo, basta Rinas forever lang. John Michael Belisa, sana maayos nila agad. Joanna Salas, Ross Cross, ang tagal naman ng 1 week. Matagal po ba? Ian MC Gami, sabi ni Ma'am ni Sis Hasa sa live niya, low lang muna daw ang Japan Charity Groups kasi gawa ng mga gulo-gulo na yan. Yun nga po yung sinasabi ko na maglalaylo nga lang po ang Japan Charity Groups po. Herminia Santos, basta rin na lang tayo, pabayaan natin si Edo at Jomar, wala na tayong pakialam sa kanila. John Michael Belisa, hindi ko talaga iiwan si Ma'am Hasa, manatili ako sa kanya. Edna Sola, shout out po. Hunarata, shout out po Kaagapay, God bless po. May bago tayong tagapanood si Hunarata. Shout out po Ma'am Hunarata. Maria Anita Beltran, good John Michael. Ina Mustasa, Migalap, shout out sa lahat na nandito. Nandito na si Ina Mustasa, yung hinahanap po ninyo, John Michael. LB Tomas, tumpak si Rina lang ako, mahalin natin, basta pray lang natin si Rina sa tuluyan na sa paggaling. Shout out sa iyo, Sis Hasa, Ian MC Gaming. Rosmi Ahmad, sa mabait siya, sa palagi niya pinagtatanggol si Rina pag may naglait sa kanya. Rina lang talaga sa tunay siya nagmahal kay Rina kasi pag nag-live siya, puro
Rina, kagaya sa'yo, kaagapay, Rina lang palagi. Wala naman po tayo ibang topic kundi Rina lamang po sa ating live. Solita po ito sa good evening kagapay, shoutout po sa lahat na nandito. Stinili Cansino, opo Sir Erlinda, akala ko nga noon si Gibrad ipapalit kay Ido kasi bata din yun, 17 years old lang siya. John Michael Belisa, shoutout Ma'am Ina Mustasa. Idna Sola, magandang gabi po kagapay, musta po kayo? Okay lamang po. YT People's Mix TV. Ito siguro to yung pira ng Japan to, yung 300 na palipad po ni YT People Mix TV. Salamat po sa palipad po. At welcome na welcome po kayo ulit dito sa aking live. Hihi, nandito si Ma'am Ina. YT People Mix TV new friend. May bago po tayong kaibigan na si YT People Mix TV. Nandito po sa ating live. Idna Sola. Ayan, nakapin na yung po niya, Salamat po sa YT People Mix TV. Alicia Pideriso, huwag na po kayo magalit kay Jomar, trabaho lang po yun. Hagbash. Kagapay mo sa nabalita kay Princess Rina natin at bakit wala siya upload. Idna Sola. Doon po sa live po ni Roda. Makikita po nyo si Rina po. Ina Mustasa, Miguel Upshot at Peter at Ma'am Anita. Mariam Podarat, kaya nga po nanood ako ng live ni Ma'am Roda. Sobrang saya ni Princess Rina natin, marunong na siya at magsalita. At habang pinapanood ko silang dalawa, natutuwa ako, tuwa-tuwa na daw sa kanila kasi yung daldal na niya. Shout out po sa 190 million views po. 75 tamsakdan. Marisa Mimpi, magandang gabi kagapay, nakakamiss ang mga vlog tungkol kay Rina. Oo nga po, kung gusto niyo pong balikan yung live po ni Roda, ni Rina, simula umpisa. Maria Anita Beltran, wala pa si Spike, absent pa po si Spike. Hasa 26, okay lang po yung ayaw sa akin, basta po kahit anong mangyari, Bibi Rina pa rin ako. Yan po ang sabi po ni Hasa. Hindi daw rin bibitaw kay Rina. Angel Anami Vlog, talaga naman masaya si Rina kay Roda. O bagong bisita po tayo, bagong bisita si Angel Anami. Ay oo naman po, masaya naman po talaga si Rina kay sa poder po ni Roda. John Michael Belisa, YT People Mix TV, welcome po sa live ni Sir Kagapay, magandang gabi po. Kaya nga po nakaano po si YT People Mix TV. Nakadalo po sa ating channel. Nakasilip po si Mayura Naik channel, shout out BFF. Siguro naka-live din po ito. Maria Anita Beltran, Ma'am Mayura, shout out. Robel Sadsad, Sir Kagapay, paki-shout out po kay Gibrad TV, Miguel Up, shout out. Shout out daw Gibrad TV. Hasa 26 TV, paano magbaba hindi naka-jacket? Yun nga po, yun nga sa hindi ko masyadong maano yung sinasabi mo na nakaano naman yung hasa dito, yung di ba sabi mo pindutin ko yung pangalan tapos ipin ko, o yun nakapin dito ganyan ba? Honorata, good evening po, shout out po, ingat po kayo palagi, Honorata. Kayo din po, Ma'am Honorata, at ingat po tayong lahat. Frida Alano, mas mabuti wala ng tandem si Rina kasi lahat naman sila ginagamit lang sila at pag nakilala ng channel nila, basta-basta nilang iniiwan si Rina. Wala na nga pong
love team tandem kay Reyna. John Michael Mamayura, shout out po. Solita Bautista, thank you po kagabi. Magandang balita po na hindi bibitawan ng Japan Charity Groups. Sad po ako kanina sa binalita na binibitawan na ng Japan Charity Groups si Reyna. Angel Ana May Vlog, di naman need ni Reyna ng lalaki, nagpapagaling pa si Reyna. Tama po, hindi naman po need ni Reyna po talaga ng lalaki. Tsaka nandyan naman po sila sila Dan, Ian, Gina Ahmad. Good evening sir, kagabi. Salamat naman na hindi bibitawan ng taga-Japan ang ating dalaga. God bless from Japan. Leonardo Anola, hello po kagabi. Musta na po? Okay lamang po. Kinamusta sa naglaylo din si Jihan dahil din sa mga nagmamagaling daw. OPP kagapay, kinilig lang sa iyo. Sino? Sino tita OPP ang kinilig sa akin? Yet Master Miguel, shout out to all, thumbs up Dan kagapay. Salamat po. No? Ima Velasco, shout out Ma'am Hasa Mayora, anak ko Roda kagapay, love lang tayo para kay Reyna. God bless all. John Michael Belisa, huwag ka mag-alala Ma'am Hasa, maraming may gusto sa iyo. Solid Reyna tayo. Prida Alano, sana wag naman bibitawan si Reyna, nakakawa naman kailangan ni Reyna ang tulong nila. Ay hindi naman po talaga bibitawan. Maria Anita Beltran, John Michael, si kagapay, hindi rin ba natin bibitawan? O yan ang tanong ni Tita Maria Anita Beltran, John Michael, kung hindi ka rin ba ako bibitawan. LB Tomas, siguro sis nabigla lang yung mga fans ni Reyna sa sinabi ko kanina. Pero okay na, nagpaliwanag ka naman ngayon sa live mo. Wala aalis sa'yo. Love ka namin. Huwag ka mag-alala. Alam ko ipaglaban mo si Reyna. Salamat. Julie Severino, yen po ang pira na diyang Japan. Oh, yen nga. Oo nga, yen pala. Maria Anita Beltran, shout out sa YTTV. Solita Bautista, live na po si Mayora. Nag-umpisa na po si Mayora. Sini Robles, tamsaktan kaagapay. Salamat po. Mag-iisang oras na rin po tayo. Bilis po talaga ng oras. Salamat po sa 180 million views. 82 tamsaktan. Dearlita Pirater, tamsaktan. Kinig lang ako. Cross si Mayora, ang topic po niya kanina ay puro gera. Sa Israel at saka sa Hamad. Sana nga matigil na po yung gera po doon. John Michael Bilisan, nakikita ko pa lang si Ma'am Mayora dito sa live ngayon, nagla-live na siya. Araw-araw nagla-live siya Mayora. Leonardo Anola, kagabi mo man napanood ako sa live ni Roda, nagsasayaw si Reyna. Oo nga daw po. LB Tomas, oo naman kagabi, hindi ka na magsasawa manood sa live mo kasi makarina ka. YT People Mix TV, bago pa lang host. Oo nga, bago pa lang si YT People Mix TV sa ating live. At welcome po kayo po rito. Sini Robles, bakit ganon po pinupost yung Reyna's community kung magsalita sila lang nagsusuporta kay Reyna? Ay kung sa Reyna's community po ay no comment na po ako dyan. Kasi kung magsasalita po ako rito, mami-misunderstanding po nila. Meron po yung taong hindi makaintindi. Kaya no comment po ako dyan sa Reyna's community. Maria Baido, tamsakdan. Salamat po Maria Anita. Dyan, lilipat ka na ba? Iloteria Malubay, solid Reyna forever. Welcome po Iloteria Malubay sa ating live. Bago po kayo lamang po rito.
Shout out po. Yan, Michael Bilisa, Ma'am Anita, wala tayo bibitawan, sulit tayo kay Sir Kagapay, Ma'am Hasan, Ma'am Mayora at Ma'am Ana, manitili tayo sa kanila. YT Mix TV, Tamsakdan. Salamat po. Lino Danola, Kagapay, nagpaturo nga po si Roda magsayaw, kaya rin na magaling na talaga si Bibirina natin. Wait lang, Ma'am Anita. Jan Michael. Jefferson Biles. Good evening po, Kagapay. Thanks very much sa patuloy niyong pagsuporta kay Rina. More power. God bless. Oh, marami po tayong bisita ngayon dito sa ating live, mga bago. Welcome po kayo dito sa ating live. Jefferson Biles po. Stinili Kansino, Tamsakdan na po, Kagapay. Salamat po. Yet Master, okay lang walang vlog si Rina. Importante ang kagalingan ni Rina para happy all na tayo. Kung gusto nyo pong mano kay Rina, yung mabisita, puntahan nyo po yung ano ni Roda, sa live po niya. Jan Michael Bilisa, maya tayo lilipat kay Mamayora. O, abutin lang po natin ng 1 oras bago po tayo magpaalam. Maria Anita Beltran, Hasa 26 TV, YT people sa Mix TV, di kita makita. O di raw kayo makita, ano po, YT people Mix TV ni Hasa. Herminia Santos, dapat kasi huwag magsalita si Jomar na hindi niya kanyang panindigan, katulad din siya si Edo. Yun nga po ang problema, mahirap din magbitaw ng salita na hindi naman po natin kayang panindigan. Pero sabi naman po ni Jomar ay ano na lamang po yun, kumbaga pangpagod vibes lang daw po yun. OPP, nakinig ako sa iyo, Kagapay, salamat. Inam Stasa, kaya nga po Ma'am Sini Robles, nakita ko po din yung sabi nila nung una lang daw nakatulong, tapos ngayon daw ay sila na lahat, dapat huwag ganun ang post. Ang Japan Charity Groups po kasi ay, ang pagkakalam ko, magtatatlong buwan na po sila. Pero yung pagtulong naman ay siyempre nakipag-ugnayan po sila kila Kuya Bal tsaka si Ate Edna, para yun nga, wala pong masabi po yung iba. Tapos yung may mga tumutulong din po, yung ibang tumutulong ay pinapaano po nila, yung pinapasilent, yung ayaw po nilang ma-shoutout, yung parang gano'n, yung tinatago nila yung pagtulong. Tapos pag na-shoutout po ang Japan Charity Groups, tapos sasabihin nila na bakit ang Japan Charity Groups lang daw ang nasa-shoutout. Paano nga naman masya-shoutout ang ibang tumutulong kung ayaw nilang ipaalam sa mga tao. Pierly Fernandez, Kagapay mo siya, huwag tayo bibitawan kay Princess Rina, forever tayo tamsaktan. Pierly Fernandez. Binlor, bakit po naman ganun paiba-iba ang team ni na Ido? Sana po Ido na lamang, Gulod, Kalatagan, Batangas. Race 143, good evening Sir Kagapay, musta na, mag-happy lang tayo mga fans ni Bibirina sa kanyang kagalingan. O si Race 143, bago rin po ito. At saka si Melod's Short Music, hi, hello din po, shout out po at welcome po sa ating live. Dami po talagang bago. Sini Castillo, basta rin na kahit saan vlog, kita kits talaga mga kumare ko. LB Tomas, natamsakdan ako, Kagapay, salamat po. Mariana Tia Beltran, YTTV vlog, may channel ka na rin ba? Sino po yun, Tita Marianita? Yung YTTV vlog. Binlor Edrin lamang po, kung pwede lamang, Gulod, Kalatagan, Batangas. Tamsakdan, Kagapay, Solita Bautista, salamat po.
Jeneline Pingol, kaagapay, tanong ko lang po, bibitawan ba ng Japan Charity Group si Rina? Ay hindi po bibitawan si Rina ng Japan Charity Groups. Nabanggit ko na po dito na hindi po talaga bibitawan. Good evening po, Rosemary Alcantara. Good evening din po. Salamat po at nakadalo po kayo. LB Tomas, ay naku kaagapay, ibabas ka na lang, magsalita ka, wag hayaan mo na sila. Ayun nga po, kaya pag sa ibang community po ay hindi na lamang po ako magbabanggit po sa kanila. Kaya tama na po yung nasabi ko na. Tamsakdan, Kiana Sambat, Maria Anita Beltran, marami nga po bago kaagapay. Kaya nga po, tita, marami pong bago. Leonardo Anola, kaagapay, share ko sa yung magsasayaw si Rina sa live ni Roda. Baka yun yung pinasa mo dito, tita Leonardo, no? Nag-PM ka, no? Kasi hindi ko pa binuksan eh. Kiana Sambat, magandang gabi kaagapay. Magandang gabi din po. Roscos, tamsak na po kaagapay, out muna ako po. Roscos, tamsak na po kaagapay, out na muna po ako kasi may tubig na maglaba muna ako. God bless po. Sige po tita Roscos, maglaba muna po kayo. Rosemary Alcantara, good evening. Good evening din po. Rot, good afternoon, watching from Pierdos Kuwait. God bless you po kaagapay mo. Shoutout Biberina, Mayora Hasan, Ma'am Roda at Ma'am Ana Coroda. Miguel Love, shoutout. Hindi ka pa naman late, Rot. Okay lang, kahit ma-late ka, kahit mauna ka, basta importante, nandito ka sa aking live. Solita Bautista, masaya na kami. Nakita namin si Princess Rina, sana kahit once a week lang i-vlog si Rina, masaya na po kami. Oo nga po, kahit once a week lang. Gina Amat, hindi natin iiwan si Rina habang buhay tayo, tuloy-tuloy lang support natin sa isang prinsesa ng Kalinga. Press lang po tayo para sa kagalingan ni Rina. Race 143, tamsak dancer kaagapay. Salamat po Ma'am Race 143 at welcome po kayo sa ating channel. Panoodin mo yung share ko sa iyo nung nagsasayaw si Rina Sir kaagapay. Angel Anami Vlog, manood kasi kayo kay Roda para malaman nyo kung bakit nagsasabi ng Rina's Community na sila ang sponsor ni Rina ngayon na pag-aaral check-up ni Rina. Ina Mustasa, Binlaro, wag na umasa sa Edren kasi magbalik na daw ang Edrica kasi unti-unti na pinapakita ng manok nila. Ganun ba? Kaagapay, sana sa post bibiri na wag na idikit ang picture si Joma. Rot. Hindi na po, wala na po, tinanggal na po yan. Papalitan na po yata. Forever bibiri na. Herminia Santos, ang Japan Charity Group ay tahimik lang silang tumutulong, hindi sila bulgar. Hindi naman po tahimik ang Japan Charity Group pag tumutulong. Pag tumutulong po sila ay talagang nakikipag-ugnayan po sila sa kalingap para sa ganun po ay po sila yung baga wala pong masabi po yung iba at may power po yung Japan Charity Groups na sila po ay tumutulong po talaga. Yung ibig kong sabihin ay yung certify ba tawag, no? Certify na tumutulong sila. Kasi kung ikaw naman po ay tumutulong na ayaw mong ipaalam sa mga tao, siyempre hindi talaga malalaman ng mga taga-suporta nyo, taga-suporta ni Rina. Moods na sa hali, shoutout po sa Japan Charity Groups.
Rina Mima Visayas, hello po. Hello din po Rina Mima Visayas, shout out po. Malapit na po tayo mag-isang oras. Maria Anita, Ma'am Ina, bakit may namumuo na habang balikan ng manok at kapre? John Brenson Parungaw, kaagaw, ano? Kaagapay, basta tayo solid rin na pagdasal natin ang kanyang kagalingan. Siyempre naman po, bago ulit to si John Brenson Parungaw. John Michael, magkasunod si John Brenson, John Michael Belisa, patamsak naman po sa classmate dito sa live ni Sir Kagapay. Kagapay, punta ako kay Mayora. Sige ha, sa 26 TV. Maya-maya pupunta rin ako doon. Isang oras lang po tayo magla-live. Mabilis ko, shout out Ma'am Jihan, Ma'am. Love lang po tayo para kay Irina. God bless. Rot, siyempre Kagapay mo. Basta nadatnan ko time ko dito ako. Salamat. LB Thomas, may bago ka naman fans Kagapay, nagmamahal sa'yo. Happy lang tayo. Pray lang natin si Rina. Kaya nga po, Tita LB Thomas, marami pong bago. Emily Choson, si Bibi rin nasa school kaya walang vlog. At saka ano pa pala, sinusundo pala ni Kalingap Edo si Rina sa school na hindi po binablog, hindi po nakakamera. Yun po ang sabi daw ni sino nagsabi nun sa akin. Basta yun po. Badriya po, hello po sa mga Karina, musta na po tayong lahat, tamsak na po Kaagapay. Salamat po. Herminia Santos, tamsak dan Kaagapay. Evelyn Lorela, good evening Sir Kagapay. Good evening din po. Ina Mustasa, parang meron na daw Ma'am Anita kasi yung Red Sin may secret mission kay Manok. John Michael Belisa, out muna ako Sir Kagapay at mga classmate ko. Sige po John Michael, salamat. Mods na, shout out po Ma'am Hasa 26. Angel Anami Vlog, hindi ba certified pag pinadaan kay Roda? Kalingap din naman si Roda. Kasi po mas maganda naman po kasi talaga na mas dadaan ka sa founder po ng Kalingap. Yun po ang yung masasabi ko po. Para sa ganun po ay maiwasan po yung gulo. LB Tomas, wag na idikit si Jomar at si Ido kay Rina, lalo na yan si Ido. Nako, ang sakit ng sinasabi niya na hindi siya doktor na makagamot kay Rina at sabi pa niya pinatay na niya ang Eden. Ay nako, iniwan. Shout out Pinky Aira. Nandito po ang aking mahal si Pinky Aira. Shout out. Gina Katang Kagapay para Gina Katang Kagapay para legal sila. Oo nga po, tama po. Para legal po sila na tumutulong. Talagang dumidiretsa po sila kay sa founder po ng Kalingap. Kaya nga sabi ko, kung mayroon pang ibang community na tutulong kay Rina, siyempre makipag-ugnayan po kayo kay Kuya Bal Santos Matubang, sila Ate Edna, para alam po nila na na kayo po ay tumutulong po talaga, ganun. At saka yun nga, para certify po kayo. Yali Arbolente, hello Kagapay mo. Shout out po at hello din po Yali Arbolente. Bagong-bago po kayo rito. Bilnor, Kuya, salamat po at palagi nyo binabasa yung aming sapat na. Salamat po
sa inyo, binabasa nyo lang sapat na sa akin, tagahanga po nyo ako, kayo po mag-ingat, kulot kalatagan Batangas. Lahat naman po binabasa ko, pero yung may mga nakakaligtaan ko ay siyempre pasensya na po. LB Tomas ay noon pa yon kaaga pa noon wala pa nagsundo, pero ngayon may roon na yung nasa lohika ang hatid sundo ni Rina, sabi ni Roda. Yun ganun po ba? Jerry Nayat Vlogs, shoutout po kagapay, hello po. Shoutout din po Jerry Nayat Vlog. Bagong bisita po natin si Jerry Nayat Vlog. Ang dami po talagang bago. Welcome po kayo sa ating live. Mapi, oo nga, wag na idikit si Edo kay Rina, di naman siya doktor. Ito rin po si Mapi, bago din po ito. Herminia Santos, sige kaga, pa-exit na muna ako, maaga pa kasi ako magumising. Good night lang. Good night na lang palagi. Sige po, Tita Herminia, salamat po sa inyong pagdalo. At sweet dream po. Sini Castillo, hindi po si Ido nagsusundo kay Rina, taga-school po ang hatid sundo ni Rina. Sini Castillo. Meron po kasi nagsabi sa akin na sinusundo rin daw dati siya si Rina. Ang nakapagsabi nun si tawag ng pangalan nun. Basta yun po ang aking nalaman. Derlita Pirata, sabi ni Juan TV sa live, pinuntahan nila si Rina sa bahay kasama Jomar, walang camera. Yun nga po yung sinasabi ko na pag sinusundo si Rina sa school, wala pong camera. Dahil sabi nga po ni si Kalinga Prab po yung nagsabi nun kay sa admin ng Japan Charity Groups. Yali Arbolente, hello po kagapa, hindi totoong sinusundo si Rina, sabi ni Roda sa live niya. Hindi po natin alam. Basta yun po kasi ang aking Maria Chiri Antonio, why kagapay 2 beses ngayon hindi yung binasa, kasunod lang may Gina Katang-Katang. Yun nga po, yung niyo po, Maria Chiri Antonio. Ngayon ko lang nabasa kasi meron din po yung hindi ko nakikita talaga. Rot, hi. Sabi po ni Rot. LB Tomas, kagapay, mahal ka kasi namin, mabait ka kasi at makarena kaya mahal. Mapi, si Ido ang sinusundo si Manok, hayaan nyo na doon siya masaya, hindi naman siya doktor. Sabi ni si Mapi, si Ido ang sinusundo si Manok, hayaan nyo na doon siya masaya, hindi naman siya doktor. Yun nga po sabi naman ni Rot, correct daw. Paano po yan? Isang oras na po tayo. Papaalam na rin po ako. Bukas na lang po ulit, subukan po natin makapag-live. Maraming salamat po sa lahat po na nandito at saka sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe naman po. Sige po, maraming salamat po. Next time po ulit tayo magkita-kita sa ating live. Sige po, God bless po.